What's going on, guys? It's your boy again, Lidl. And sorry, medyo kasi busy tayo kaya ngayon lang ulit naka-upload. Look. Ang dumi-dumi na niya, guys. Oh no. Lego. Dumi na. Kaya lilinisan natin ngayon. Let's go. Tsaka meron pala akong bagong gagamitin ngayon. Gagamit tayo ng pressure washer kasi bumili ako ng pressure washer. Tapos gagamitin natin ngayon. Tapos let's see kung maganda bang gamitin yung pressure washer na nabili natin. Okay? Comment lang kayo sa baba kung nagustuhan niyo yung pressure washer na binili natin. Alright? Let's go! Ito pala yung pressure washer natin, guys. Medyo madumi na kasi matagal ko na kasi nabili. Matagal lang din kasi akong hindi nakapag-vlog kaya medyo madumi na. So gagamitin natin to ngayon. Ito, Kawasaki. Gagamitin natin to ngayon. Diyan. Let's see. So ayun guys, tapos na tayo sa ilalim. Pressure washer na natin sa ilalim sa may gulong niya. Tapos try ko lang na hindi ko na lalagyan ng sabon or shampoo. Tsaka dito na tayo sa taas niya. I-wash na din natin yung mga dumi niya. Tsaka susubukan natin hindi nalagyan ng shampoo. And then tingnan natin kung ano yung result. Ito pala yung resulta ng wax natin, guys. Pag meron kayong blower, pag binublower nyo lang yan, wala na yan. Pwede din ang hindi mo napunasan. Eto. So tapos na tayo maghugas dito.
Tsaka pupunasan lang natin and then we're done. Sobrang dali lang talaga. Kasi tinatamad tayo kaya pupunasan na lang natin. Let's go! And so we're done. Our car is clean now. So yun, hindi ko na lang muna nilagyan ng tire block. Mamaya na lang kasi kakapagod na eh. Medyo tinatamad tayo ngayon. Kaya yun. Tsaka yun pala kanina, yung update ng ginagamit ko na wax. Yun yung resulta ng anong tawag dito sa paint niya. Parang nagpo-form siya ng mga circle tsaka dumudulas na lang siya. And then so yun, if you're watching till the end of this video, thank you so much for the support. Thumbs up to you. Tsaka wag niyong kalimutan guys na mag-subscribe. If you're new to my channel, wag mong kalimutan mag-subscribe. Click niyo yung like button at saka yung notification bell para ma-update kayo sa mga bagong vlog. Kaya ngayon, naglilinis na tayo ng sasakyan kasi medyo busy pa ng konti. Kaya sa susunod ng mga videos, I will make a video na yung mga gagawa ko ng video na nakakatulong din sa inyo. Lalo na sa mga ToyotaFortuner owner dyan. So, ayun. Stay safe always and God bless. Long live.